morning guys! So, coffee na tayo. Welcome to my vlog. Almusal po. Breakfast time. Ako magko-coffee, sila gusto nila ice cream. Grabe. Early morning, kakain na sila ng ice cream dito po sa Japan kasi sobrang init na mga beshi. So, ito na yung tinimpla kong kape with milk. Tapos, favorite natin si Gold Nescafe. Instant coffee po siya ha. Instant coffee. Tapos yung Philippine banana yan. Hindi nawawala yung Philippine banana natin. Tapos, refrigerator check po tayo. Kasi gusto nila ng ice cream. So, kukunan ko sila ng ice cream. So, ito po yung ating restaurant. Ito yung ating restaurant. Hindi, ito ating refrigerator. So, ayan. Door. Tsaka na natin pakita yung loob niya. Ang kukunin ko kasi is good morning ice cream. So, i-check natin ang let's check refrigerator check tayo this morning. So, ayan. Pasensya na ha. No makeup, walang suklay. Nagsuklay naman ako, nag-toothbrush na. So, morning coffee. Ayan, buksan natin ang no makeup. Oo, walang makeup. Pero okay na yan, di ba? Natural. Kasi, alis kami mamaya, magmamas na ako. Maya na ako maghilamas. So, open natin kasi pengi daw ng ice cream. Umagang-umaga, nung oras na ba? My goodness. Pakita ko yung oras sa inyo. Nood kami ng TV sa Japan is 9:38 in the morning, 8:38 sa Pilipinas, in Philippines. Tapos ang aga, grabe, breakfast nila, ice cream. O, diba? So, let's check! Ayan po ang aming rep. So, ito yung walang yelo. Ito, automatic dyan, babagsak sa ilalim yung ice. Tapos, dahil sa init, gumawin na rin kami ng ice dito. Pero walang gumawa ng ice. Ginamit nila, hindi pinalitan. Ito, ayan mga ice cream nila. Ice cream. Masarap yan. Meron siyang fresh fruit sa loob. Ito rin, ice cream. Parang, ano man tawag sa atin? Ice candy. Ito rin. Ayan, ice cream. Yung mga taga-Japan, alam nila kung ano to. Parang nasa, ano siya, bote. Nasa bote. Tapos, crush ice. Tapos, ito yung, ayan, tumunog na. Kasi pag naka-open yung refrigerator, sa ibig sabihin, may alarm siya na isarado. Frozen hamburger. Ayan. Frozen hamburger. Meron tayong baboy. Meron tayong fish. Meron giniling. Ito may ice cream. Diba puro ice cream? Ito yung pinaka-ice candy sa Japan. So, ayan ang ating vlog for today. Ice cream breakfast. Ito, basta, ano? Tignan natin. Kunin natin to. Tignan natin yung loob niya. Ako yung kape ko. Ayun pa, oh. Wait, I will open this and look what's inside. Open. Japanese Shirokuma dessert. Crust ice pala siya. Crust ice. Ayan, ganyan siya. Strawberry. Beans, and hindi ko alam kung orange to or mango or peach yung kulay yellow. So, ayan. Yan ang breakfast daw nila. Good morning. Ayan na sila. Good morning nila is ice. Me is coffee. Tapos kakain na lang ako ng cereal. Hello guys. Ayan, so cheers po. Morning coffee. Please don't forget to follow, like, subscribe, and hit the notification bell po para ma-inform ko po kayo. Ang next po natin is i-update ko kayo. May next vlog po ko na
mystery box. Ayan, sasabihin ko na sa inyo. Mystery box. So, please, subscribe. Have a nice day. And, may mga content po ako dito na ilalagay na yung mga cooking, hindi ko na po siya na na edit ng maigi, pero ilalagay ko po siya kung ano yung inuulam namin dito araw-araw. Ganun po yun. Kasi hindi naman lahat masarap yung kinakain sa Japan. Syempre may lasang Pinoy din paminsan-minsan. So, I hope you will watch again. See you next vlog. Have a good day. Happy, delicious coffee morning. Bye-bye po. Good evening. Magluluto sana ako ng seafood ginisa. Ayan. I'm cooking seafood vegetable mix. Kaya lang, but my kids wants to eat Japanese soba. That's why this prepared vegetable will be our dinner for tomorrow. Ayan. Yung mga Japanese na bata, ganyan sila. Ganyan sila. Pag kung ano yung gusto nilang kainin minsan, pagbigyan, kasi lagi nilang pagkain ni mama. So ito na yung Japanese soba. Yan, pinainit ko siya ng 2 minutes. Instant, parang instant noodle to. So, patayin na natin to kasi bukas na at saka cook na siya. It's half cooked. Then, this one naman, we open. It's very hot. Ayan siya. Soba. Japanese soba. Welcome to my vlog! Have a nice day.